Taas ng snow sa labas. Pakita ko sa inyo. Pero, pakita ko muna itong nasa backyard. Oh, ayan yung taas. Grabe. Ayan. Ang kapal ng snow. 2000 pag ulit nung nangyari yan eh. Nangyari, so 10 years na. 10 years na. Bago ulit muna. Tapos, hanggang tuwa. Halika na, itutur ko kayo sa... Wow, paano ako makakalabas? Ang taas-taas. Oh no, man, ang taas ng snow. Ang taas. Talaga naman, hindi makikita na sa snow. Ay, hindi na nakikita. Hindi na snow. Oo. Hindi mo gawin. Pero lagi laki. Ito ang gawin ng yan. Lagi natin dito. Pero lagi ang taas. Wow. Hindi pwede yung dasal siya.